Hi mga koys! Aside sa pagiging DJ, vlogger, content creator, I am also a businessman! Rag korek, compute, maragog nagi-compute. Siyempre, kauban ako sa kuang pang-ado-adlaw nga panginabuhi, ay siyempre kumukutaw ako ng aking paboritong kape, ang Magnum si Herbal Coffee. Dahil napakaraming health benefits nito. Hindi lang basta kape, ito ay may malunggay at mangustin. Diba? Kompleto na sa makinahanglan po nimo sa imuhang lami ang pag-inom og kape. And at the same time, nakadiri sa Tagpuan Cafe dahil naningkamot talaga ako na makabot ang aking mga pangandoy. At ito ang mga alaga ko, si B1, B2 at saka B3. At ito na nga ay sinusuyop ko na ang aking paboritong kape samtang nakikipag business meeting sa aking kaatbang ngayon. Na murag na nga unsa, pero ang sarap sa feeling no na you're busy doing what you love and doing what you do. Pakunting ka naman ako nandito ngayon sa Tagpuan Cafe at sumusuyop ng kape na may Magnum C. Ang Magnum C ay merong malunggay, mangustin at stevia. Hindi mo nabubutangan ng asukal para tumamis dahil ang stevia nito ay galing sa dahon nga gidukdok at ibinutang dito sa ating kape. Pag sinuyok mo ito, hindi ka talaga makakalimot ka talaga sa iyong pangalan dahil napakalami ng Magnum C. Sa Magnum C, grabe, the best ang kape.